Okay, ngayon naman, gagawa tayo ng pang-display sa loob ng bahay gamit ang brush. Saka na tayo mag-airbrush. Ito muna tayo sa wall painting sa canvas. Okay, ngayon gagawin natin. Ano na? Mali. Canvas painting. Okay, ang tema, zebra. Okay. Charot! Liwanag ba? Hindi. Huwag mo nga hawak. Hindi ako nakikita, Mick, nasa center. Hindi, yung dito, tsaka dito, ano. Kung ganyan. Madilim. Kung ganyan. Nakikita yung mukha. Hindi. Ano, Mick? Madilim. Madilim. Lipat natin. Dito sa tubo ng gano'n. Check mo nandito. Check mo dito. Kung dito. Yan. Ito. O yan. Pangkuha ako. Ayan. Bulaga! Okay. Ba't good morning? Pinanood, good evening. Okay. Hello mga... Hello. Ha? Hello. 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 Kasi, ang hirap. Pag di ka sanay. Cut! Dali. Hello, what's up? What's up mga kabali? Ang hirap. Okay. Okay. Serious. Okay. Take 3. Okay, stop muna natin ng airbrush. So ngayon, gagamitin natin brush. Dahil gagawa tayo ng wall canvas painting na pan-display sa loob ng bahay. Ganyan. Okay. Ito, mapapansin nyo. Ito, yan. In-stencil ko na yan. Kaya may mga, para meron tayong susundan. Ayan ha. Diba? Mas mamaya-maya, ibabrush natin, lalagyan natin ng, i-dip natin to sa water-based na kulay. Ito, yan, kulay black. Ang gagamitin natin. I-dip natin. Tapos, kulayan natin yung in-stencil natin kanina. Okay. Next time, tuturo ko paano ko in-stencil yun. Okay? So, sa ngayon, dahil nag-rush tayo, dahil natatay na ako. Okay, let's start.
Break time muna. Kailangan mo nang mag-recharge para may laman yung utak. Kasi laging walang laman yung utak. Okay. Tsaka black coffee. Ayan. Sarap. Siyempre. Okay. Ano ba yan? Yoda! Oh, Yoda, oh. Ay, dabawa siya. Yoda. Ba't kape, di ba? Dapat gatas. Kape naman. Ayun yung nakalagay, gatas, oh. Tapos tinimpla mo kape. Okay na.